At ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung marami kang pera. Wow, sana all! Kung lang naman. Kung lang. Kung marami kang pera, anong pamasko ang ibibigay mo sa magulang mo? Kung nabibili lang Robin Siena ang tinatawag na world peace, Awa. I would buy that. Ay, para sa magulang para sa mo. mga magulang ko. Oo, kasi bukod sa mga magulang ko kasi may mga kamag-anak, may mga kapatid silang nasa Middle East, Ayan. OFW. So, syempre, kapag worried yung mga magulang ko sa safety ng mga kapatid nila, Awa. gano'n na lang din yung kaano ko. Alam mo yun, yung pagiging, ang hirap i-ano sa Gets Tagalog kita, diba? gets kita. Pero alam mo, Konyo Bicolano, iboboto kita. Bilang? Bilang wala, kagawan. Sa tabi-tabi ganyan. Pero yun, world peace talaga. World kung mabibili peace. ko lang Kung mabibili lang. Yan. Ikaw ba? Siguro sa akin, kung marami akong pera, bibilhan ko yung nanay ko, tatay ko, ng maraming insurance. Yun! Mula kay Bon. Oo, para, kumbaga, assured na insured Diba? sila. Oo, okay na hindi sure ang mga bagay-bagay sa buhay ko, maging sure lang ang magulang ko. At saka in all fairness, ang sarap nung ganun, yung ibibigay mo sa kanila ng kusa ng hindi pinipilit. Kasi, Pab, in-insure mo na maganda yung future ko. So, let me insure your future. Yeah. Open-minded ka ba? Ayan. Tara, kape tayo. Bon, bentang-benta ka na dito sa Love Radio Ay nako, pero kidding aside nabanggit nga namin kanina na ang Kapaskuhan syempre hindi lang para sa mga bata. Yan. Pero syempre para rin sa mga magulang natin. Yan, at dahil para sa mga magulang yan, hindi maiiwasan na ang daming mga mga anak yung namamasko sa mga magulang nila. May mga plastic. Yan. Plastic kasi. Kasi dati masama naman talaga ugali pero biglang Happy New Year, Merry Christmas. Singaw. Bait-baitan ko no. Ay nako, eto na kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng anak tuwing Pasko! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga bola-bola! Ma, ang ganda mo ngayon. Ma, ang sexy mo. Ma, ang bango mo ngayon. Yan. Ito yung regalo ng mga anak na walang pera. Yan. Idadaan na lang sa bola-bola. Yan. Oo, kino-compliment na lang nila. Well, anyway, maganda rin to. Kasi hindi natin alam, minsan nagiging busy tayo sa school, sa mga buhay-buhay natin. Nakakalimutan natin yung mga simpleng moments na ganito sa mga magulang natin. Nami-miss nila. Totoo. At saka mga magulang naman, again, hindi naman na mataas ang expectations niyan. Kumbaga, sabihan mo lang siya na ang sarap ng luto niya. Matutuwa na yan eh. Legit diba? yan. Kahit plastic, sabihin mo na. Kahit yung adobo niya, lasang mechado. Ang sarap man ng adobo mo, ha? Kahit yung kare-kare niya, lasang karton. Yeah. Ba't karton? Kasi may tuwalya. Diba? Ay, oo nga. May time na ganyan yung kare-kare na nanay ko, lasang karton. Pero dahil mahal ko siya, hindi ko sinabi Tsaka yun. delikado yan yung kapag sinerve sa'yo nung nanay mong nakakunot yung noo. Ay, kapag sinabi mo talagang hindi okay, makakatikim ka talaga ng sampal. O kaya hindi ka kakain ng isang linggo. Yeah. Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga mapagsamantala. Yan. Dahil syempre, alam nila na ang mga magulang, mga cold-blooded. Yan, cold-blooded. Mga mabababa ang dugo kapag Pasko, sasamantalahin yan. Oo, lalo na kapag nasa grocery. Magpapabili ng kung ano-ano. Oo, mabili mo ko nito, mura lang. Yan. Minsan lang naman. Totoo, kaya naman magpapaalam, ma. Payagan mo naman ako, magsuswimming lang kami, outing. Oo, tapos biglang magagalit, ma. Tandaan mo, mas maganda ka kapag nakangiti. Yan. Hindi niya alam, hindi na umuubra sa nanay niya yun. Oo, lalo na ngayon, lalo na ngayon kumikita na. So, hindi na lang para dapat mga bola-bola or dapat sasamantalahin mo yung pagkakataon. Dapat isurrender mo ang half ng 13th month pay mo. Yan talaga yung ikatutuwa nila. Legit yan. Diba? Anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga paru-paro. Yan.
Syempre kapag Pasko, syempre, malamig ang simoy ng hangin. Ayan, maraming mga lumalabas, lumalablay. Yan. Diba? Yung mga simbang gabi dapat, pero umaaura. Yan. Nagiging simbang tabi. Simbang tabi na. Oo. Well, tinawag silang mga paru-paro kasi ang dami nilang mga dinadapuan. Ayan. Na Point City. O kaya naman, pumapagas pa sa mga pack-pack. Oo, mga pack-pack nila. Pero bakit gano'n, no? Ang sayang magpaalam kapag Pasko. Kasi alam nila, well, siguro alam mong papayagan ka. Oo. Kasi vulnerable yung mga magulang mo. Totoo. At saka ang social battery kasi ng mga tao kapag Pasko tumataas. Ay, oo. Oo. So, yung mga magulang, maraming Christmas party na sinasalihan. Yan. Kaya gets nila yan kapag nagpaalam yung anak na may Christmas party ring pupuntahan. Oo. Pero sa mga anak, dahan-dahan lang sa mga suot, ha? Magki-Christmas party kayo, crop top, yung totoo. Kaya nga, mausog kayo niyan. Oo nga. Ay, naka, that's number 3 po naman tayo. So, number 4. Pangapat, ito ang mga Juan Tamad. Yan. Kung may mga bata na wala nang ibang ginawa kundi lumabas, maglamyerda. May mga Juan Tamad din, ayaw lumabas ng bahay. Yan, laging nakahiga. Paano ba naman? Super lipot or super lamig ng panahon ngayon and all. Totoo. Tapos yung mga nanay, tatay na lang nila yung pumipilit na, anak, may mga kaibigan ka ba? Mag-Christmas party ka nga. Tao ka ba? Ay nako, bangon-bangon ka bisyo, ha? Ayan. Kasi mamaya niyan, tumagos ka na sa hinihigaan mo. Di nagising. Wala na palang buhay. Ay, anyway, that's number 4. Pa naman tayo sa number 5. Panlima. Pangapat, ito ang mga. Pangapat? Di ba panlima? Yung utak ko nakabakasyon na. Oo nga eh. Number 5. Panlima. Ito ang mga balat kayo! Ito ang mga anak na masama talaga ang ugali pero dahil Christmas na mapagbalat kayo and all, nagiging mabuti. Totoo. Pero at least, di ba, meron sa isang taon na nagiging mabait sila. Oo, at least napapatunayan mo na kahit papano tao ka rin. Oo, na kaya mo palang maging mabait. Ituloy mo lang yan, kabisyo. Diba? Pero yung mga magulang naman, diba, kapag may mga birthdays, yan. Pag tinanong mo rin kung ano yung Christmas wish nila, gusto lang nila na yung anak nila lumaking mabait. Yan. Diba? Kahit hindi na nga lumaki, basta bumait lang. Diba? O kasi may mga anak talaga tayo na pinagkaitan sa height. Ayan. Pero at least lumalaki yung ano nila, yung chance, more chances of winning sa langit kung magbabago sila. Diba? Anyway, that's number 5. Puro tayo sa last but not least, number 6. Panganam, ito ang mga tripper. Ito, yung mga anak mo ang hilig mang trip. Ay, oo. Yung diba? Tipong iinitin muna ang ulo ng mga magulang nila, saka magbibigay ng good news. Diba? Mas okay na yan. Kesa sa naman yung ang bait-bait sa'yo, tapos biglang may surprise sa'yo. Oo, mabuntis ako. May kilala ako yan eh, yung si ate, ganyan. Uy, sabi nga nila, ang anak daw blessing. Yan. Alam mo, yan ang linya ng ate ko. Tandaan mo, ma, blessing ito. Totoo. Napakamot na lang kami sa sa ulo namin. Ano na naman to? Uy, pero maganda yan ha. Tapos pwede mo ring linyahan dyan. Si Jesus nga, pinanganak ng Pasko. Ako pa ba? Sasabihin mo, ano ka, si Maria? Ano kasi Maria, pero itsura mo mukha kang donkey. Mukha kang asno. Ay, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ang usapan namin ito at gusto mong magpa-shoutout kasi yun yung regalo mo sa magulang mo. Yun. Shoutout ka namin. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Gusto ko lang i-quick shoutout talaga to Robin Shena. Wow. Jessica Hunyo. Hindi ko siya kilala pero you know who you are. You're actually listening right now. Maraming salamat sa pagsauli ng isang mahalagang bagay sa akin. So maraming salamat. Maraming salamat sa pagbalik ng wallet niya na may lang mang 26,000 pesos. Wala kang maihita talaga dyan. Puro fake yan. Oo, tsaka may scandal ako dyan. Ay, nakasusunod na kabisyo ang Rocky's Secret Files. Makakasama mo kami? Bukas na uli. Simula alas 11. Sige. Inuubo na ako. Bukas na uli. Bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.
Sasakyan, sikat.